sa malangin, sa ating uh, pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Nakilang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pinakamamahal naming Panginoon Isus. Sa oras tomahla Pinoon sa pangunat dalangin yung hinirang huling propeta sa lahat ng mga bansa may kagalanggalang at minamahal na pastor. Well, this Stradalmeda, sa aking pagdadala ng balang mensahe, ikaw, Diyos, magbigay sa akin ng karunungan at maglangis. Buksan mo, mahal na Panginoon, paunawang bawat isa na rito, hipuin mo ang mga puso sa ganang akin upang magagawa. Hallelujah, sa kilang pangalan na sinasaway. Ano mang gawa ng kaaway, demonyo ng hadlang, at pagkailangan lumaya sa aming kalagitan in Jesus' name. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, may na mahal. Unang-una, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo lamang. And we give double respect and honor to the man of God, our beloved, our evangelist, pastor, Will the Estrada Almeda and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved noble assistant pastor Lina C. Si Almeda. Sa inyong lahat, minamahal na kapatiran, sa mga baguhan, datihan, to our beloved viewers, at ako'y nagpapabuti ng pagbati sa beloved uh, family, ng ating beloved pastor, the beloved children, children-in-law, grandchildren, grandchildren grandchildren. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Lahat na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Pinagpala po tayo, minamahal, matagumpay po yung dinaos kahapon na church anniversary at the same time. Uh, revival crusade, minamahal. No? Uh, talagang totoo nga yung sinasabi minang mahal na ang kabataan ay pag-asa. Hindi lang sa bayan, kundi pag-asa sa gawain ng mahal ng Panginoon. Dahil kagabi, pagdating namin dito, minamahal, mga launa na yata yun. Alas, basta nag uh, nagligpit yung mga kabataan. Tapos, ang plano namin na uh, start tayo mga 10 o'clock o, o lagpas pa doon dahil mag-set up pa sila dito. Dahil lahat dito, lahat ng mga instrument dito dala ng uh, uh Santiago City, minamahal. So pagdating dito, minamahal, hindi na sila natulog yung mga kabataan, no? yung mga, mga binata, minamahal. Sila na yung nag-set up, wala nang tulog-tulog. Pagising ko, nakita ko na set up na lahat dito. So talagang kailangan yung mga kabataan may na mahal ay eh, ating masubaybayan yan eh, dahil gamit na gamit sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. So tayong may edad na eh talaga namang mga pagod na pagod na tayo, no? Pero mga kabataan talagang kahit 24 hours pa yan, lagyan bigyan mo lang ng kapi siguro at pandesal okay na yan sa kanila, mahal so talagang uh, malayo pang mararating nila no pag uh, tatipus lang masubaybayan minamahal so ang ating mahal na panginoon ay talagang uh, uh, hanggang ngayon siya po minamahal ay kumikilos nagliligtas narinig po natin yung mga patuto kahapon, yung uh, bagong nagpatuto kahapon, after po ng gawain, after po ng mas healing, na sabi niya, ang kanyang naramdaman ay parang siyang nakuryente. No? Parang siyang nakuryente, parang naramdaman niyang pagkatapos naman ng sabay lihan, minimal rebuke, parang may kuryente na tumama sa kanya at lumakas yung kanyang katawan. No? Yung kuryente na yun ay naramdaman ko rin may namahal nung ako'y dumalo sa Crusada, sa Baguio City. Hindi lang naramdaman, nakita ko talaga through vision. Kasi nakapikit ako nung nilihan sa ko ng Malapastor. Yung, yung langit, yung naglihan sa Malapastor, mga seven o'clock na na ng gabi yun eh. Pero nung nakapikit ako, ang nakita ko, napakaliwanag na walang ulap, blue na blue yung langit. Tapos biglang parang nabiak siya. Tapos nung nabiak siya, mayroong kidlat na lumabas. Yung kidlat na yon tumama sa aking katawan, umikot sa katawan ko, nakita kong sarili ko na tumba ko minamahal. Tapos uh, yun, nag-speak in tongues na ako, hindi ko mapigilan yung aking dila. Uh, nagsasalita nang hindi ko maintindihan. Ang, na ang naalaala ko lang yung aliluya na paulit-ulit na gusto kong pigilan pero hindi ko mapigilan talagang nagsasalita yung dila ko minamahal. Na uh, seconds lang po yun tapos bumangon ako. At nakita ko yung mga mahimala na ginawa ng Diyos sa kapaligiran, yung mga lumpo naglakad. Tas taas yung kanilang mga saklay, maraming umiiyak na pinagaling na sila minamahal. And then at that time, sabi ko mahal na Panginoon, kahit ang pag-aaral ko, kahit ang ambisyon ko sa buhay, iwanan ko lahat maglingkod ako sa iyo. Magpagamit ako sa iyo full time. Oh, yun ang ang nangyari. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So pinapahintulot po ng mahal na yan, may na mahal. Nadadaan po tayo ng mga pagsubok para hanapin natin siya. Amen. Pag uh, mahanap na natin siya, doon naman dadaloy na yung pagpapala. No? So, sumunod lang tayo, minamahal. O, katulad nung ating po mga nagpatutoo, may mga time na malapit sila sa tukso. Sila ay bumabalik. Bumabalik sa kanilang bisyo dati. So, pag ikaw ay manalangin malapit, alisin mo ako dito. O yung ating beloved staff sergeant, siyempre, nandun yung mga kakilala ng sundalo doon, mga barkada. No? So, Inalis siya ng mahal na Panginoon, dinala dito. At dito siya patuloy na naglilingkod. So, bagong lugar. Amen? Bagong misyon. Bagong challenge. Ha? Si Abraham, gano'n din. Yung kanyang kapatid, yung kapatid ni Abraham, o pamangkin si Lot, Nung maghiwalay na sila, pinapili, sangka. ka? Siyempre ang pinili ni Lot, syudad. Oh, Wala nang ibang choice si Abraham. Ang natira sa kanya, yung disyerto, yung ilang. Doon siya. Pero doon naman siya pinagpala, nagkaroon siya ng maraming alaga. Mga hayop, alam mag-alaga siya ng hayop sa syudad. Doon Malami sa pastulan, mga baka, dami sa mga laga. Si Lot naman, nandun sa syudad, ang problema niya, ang Sodoma at Gomorrah, nandun doon siya, dami na magtukso doon. Daming mga bakla. At sabi ng Malapino, gugunawin ko ang Sodoma at Gomorrah. Nakipag-usap ang Malapino kay Abraham. I, si Abraham naman ay nak, kumbaga humirit. Kasi alam niya, nandoon yung kanyang loved ones, nandoon sa Sodoma at Gomorrah. E kung may 50 na mga mababae doon, mga righteous, sabi ng Malapinon, kung may 50 na mga righteous doon, hindi ko gugunawin ng Sodoma at Gomorrah. So naniguro si Abraham, e kung mayroong 40, hindi pa rin niya gugunawin. 30, hindi pa rin niya gugunawin pa paliit ng paliit, 20 hanggang 10 yata, no? 10 hindi pa rin niya gugunawin. Kaya lang walang hindi abot ng 10. Ang righteous lang sa Sodom at Gomorrah, yung pamilya lang ni Lot, si Lot, asawa niya at dalawa niyang anak na babae. Apat lang. So hindi qualified. 10, hanggang 10 ang sinabi. Iapat lang sila nandoon. Kaya talagang gugunawin. Nagpadala ng anghel, ang mahal na Panginoon. Nakita ng mga tao doon. Nako, lumusob. Palabas, palabas mo yung bisita mo. Nang nakiusap si Lot. Mayroon akong dalawang anak na dalaga. Mga virgin pa yan. Mga birhin pa sila. Yan na lang ang ibigay ko sa inyo. Ayaw nila eh. Mga bakla sila eh. <laughs> ang gusto nila yung guwapo daw, na bisita, Eh, mga anghel yun. <laughs> Pinagtripan pa nila yung mga anghel. Oh. So, nagalit ang malapanginon. Sabi ng malapinon kay Lord, umalis na kayo dito. Walang lilingon. Amen. Dahil magpaulan ng malapinon ng apoy. So, umalis sila. Habang nagpaulan ng malapit ng apoy, lumingon. Sino? Asawa ni Lord. At naging ribultong asin. Ayon. So, sa paglilingkod, pag ikaw ay palisin sa isang lugar, huwag ka nang maglumingon. Kasi, pag pinaalis ka ng Diyos sa lugar na yan, ibig sabihin, mayroon kang pupuntahan na doon ka gagamitin ng malapit at pagpapalain. Amen. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So, bagong misyon na yan. No? Bagong misyon. No? Kuminsan kasi, ah, ayaw nating maalis sa isang lugar. Eh. Yun, parang nasanay ka na ba doon? Ang tawag doon, comfort zone. No, masanay ka na. So, ayaw mo nang maalis doon. Iba ng misyon, ibigay na yung sa sa'yo. Hindi ka dyan pagpapalain, anak. Mayroon pa kung doon ka kita ilalagay, doon ka pagpapalain. No. Di ba yung mga unang krisyano, akala nila sa Jerusalem lang sila eh. Akala nila doon lang sila sa Jerusalem. Paikot-ikot isa ng malapin noon sa Acts 1.8, Hanggang katulo-tuluhan ng lupa, kayo'y aking maging saksi. E kung paano, paano matupad yun, ipaikot-ikot lang sila sa Jerusalem. O anong nangyari? Sila ay pinaghahabol. Sila ay hinuhuli. Sila ay mayroong batas na pagmangaral sila sa pangalan ni Jesus, hulihin sila. So ang ginawa nila, umalis sila sa Jerusalem. Punta sila sa malayong lugar, sa Macedonia, sa Galatia, sa Roma. Oo. Dahil doon, dahil sa persecution, napunta sila sa malalayong lugar at doon naman sila nangangaral ng Ebanghelyo. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Nung mga 1990s, papalapit ang year 2000, ang karamihan sa mga thinking ng mga tao, pagdating ng year 2000, babalik ng mala Panginoon. Mayroong kuryano na pumunta dito sa Pilipinas, mayroon siyang mga, uh, mga calculation doon sa kanilang, uh, ayaw ko kung saan lang kinuha yun. No, by year 2000 daw, babalik na Malapinon, calculated yun. Daming naniniwala doon. So, ang mga tao ayaw umalis. Kasi babalik na malapinon noon. Ayaw umalis. Ayaw pumunta sa ibang bansa. Dito lang. Dito lang. Eh, hindi nangyari. Tapos, dumating yung krisis. Bumagsak ang ekonomiya ng Amerika. Lahat na tuhan napilitan pumunta sa abroad. Oh, blessing in disguise. Pagdating sa abroad, walang gawain, nag-share sila doon, nagkaroon ng bunga ang kalang pag-sharing, di kumalat ang ibanghelyo. Dami ng gawain. May sa Hong Kong, sa Middle East, Amerika, sa Australia, kung saan napunta ang mga anak ng Diyos, nagbunga naman sila ng maraming kaluluwa doon. So, gano talaga. Papayag ka sa hindi pag may misyon sa iyo. Daldalhin ka na bahala Panginoon ton. Amen. At po brother Alex, matagal-tagal din siyang nawala dito, nandoon sa Dabaw, napunta pang Jinsan. Iwala e wala siyang madaluhan. Kahit anong gagawin niya? Ha? Put up siya ng restaurant, hindi lumalago. Hindi siguro siya para doon. Baka para dito nga talaga siya. Amen. Everybody say praise the Lord. Ah, di kahapon, siyang nagluto sa krusada natin. Dami pa tayong krusada na gaganapin. Oh, at least mayroon tayong safe na tagaluto. At dito din siya pagpapalain ng mahal na Panginoon. Amen. Ganun yun eh. Pag, pag, pag sumunod tayo sa plano ng Diyos, napakadili ang pagpapala. Pero kung plano natin ang susundin natin, ang hirap ang pagpapala. So pag mahal ng Panginoon ang sundin natin, talagang ha? yung nagpatuto kanina, may pneumonia. Oo. Plano niya magpagamot. Ano sabi ng doktor? Wala na pag-asa. Sinabihan pa siya, mabuti pa tuberculosis ang sakit mo. Mabuti pa TB na lang. Kaysa pneumonia, wala na kagalingan. Tapos nakapulot lang siya ng, talaga pag nagplano, nakap nakapulot lang siya ng leaflet. Katulad kay Brother Leoncio, lumilipad-lipad lang yung dyaryo sa harapan niya, natangay ng hangin, habang siya nagpahinga, ay may, may sakit siya sa atay. Binasa, kinuha niyang dyaryo, pampalipas oras, habang binasa niya, nakita niya yung invitation, krusada sa Manila, eh, taga Isabela siya. Pinuntahan talaga niya. Oh, ano nangyari? Nagpabotismo sa, lunet, sa luneta, sa luneta. Pag-uwi niya dito, wala na yung sakit niya sa atay. Ganun din, ating bilabi ng sister ni Nita Mendoza. Yung napulot niyang leaflet, binasa niya, tinandaan niya, dumalo. Sabi ng doktor, wala nang kagalingan. Ngayon, magaling na magaling. Dati maglakad siya ilang, ilang dito siguro hanggang git, hinihingal na. Nung nakasama sa Sinundungan Valley, four hours. <laughs> Napilitan siya maglakad. Kasi hindi maka, hindi makausad yung aming sasakyan. Eh kung magpaiwan siya doon, naman siya maiwan. Isip siguro niya, pag magpaiwan ako dito, baka kidnapin ako dito. Ano? <laughs> Or parang, parang wala siyang panampalataya. Eh, sumama siya. Apat na oras naglakad. Eh dati hinihingal na siya. Binigyan siya ng kalakasan ng mala Panginoon pinatunayan talaga ng malapino na gumaling na yung kanyang sakit. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon may namahat. So, sabi ng mahal na sabi dito may Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa inyo, sabi ng mahal na Panginoon. Sabi niya uh, sa Exodus 15:26, sa Psalms Hari 3:3, paki-basa. Mga awit. Dito sa mga awit 103:3, ang sabi po rito mga minamahan na siyang nagpapatawad ng inyong lahat ng mga kasamaan at siyang nagpapagaling ng inyong lahat ng mga sakit. Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases. So ang sakit pala dahil sa kasalanan. Amen. Oh, hindi pinapaniwalaan ng siyensya yan. Hindi pinapaluwaan ng siyensya. Hindi pinapaluwaan ng doktor nang sakit dahil sa kasalanan. Dahil hindi sila naniwala sa Diyos. Eh. Hindi sila naniwala sa Diyos. Pero ngayon, marami ng mga doktor, mga scientist, mga atheist, na naniwala na sa Diyos. Dahil kahit anong iisipin nila, kulang talaga yung teori lang. Teori lang kayo kay Darwin eh. Yung evolution theory. Oh. At saka nahati yan. Nahati yung theory. Mayroong Darwin, Darwinian theory. Mayroon namang ibang theory. Na yung tinag chemical evolution. nag nag start daw ang buhay sa uh, chemical. No? Tapos iniisip nila, paano naging chemical? Tapos paano nag paano nag naging tao? Hindi talaga nila ma ma-solve. Ma huh? Mayroon namang biological evolution. So, hindi na sila nakafocus yung sinabi ni Darwin. Mayroong lumitaw na iba't ibang mga theory ng evolusyon. So, yun ang pinapaniwalaan nila. Hanggang unti-unti silang nagka-interest. No? Nabasahin ng Bible. Nung binasa nilang Bible, ah, ito lang pala ang pinanggalingan ng buhay. May Diyos pala na lumalang. Amen. O doon naniwala sila. Imagine, isinilang silang atista. Ang kanilang parents ay talagang hardcore communist. Sa, sa, karamihan kasi sa mga communist, nag-umpisa nag yan sa Europa. Hardcore communist, hindi naniwala sa Diyos. Pero nung pinag-aralan nila, sinubukan lang binasa ang Bible nag-reveal ang mahal Panginoon sa kanila. At napatunayan nila, may Diyos pala. Oh. Wala pang himala yun. Hindi pa nila naranasan yung naranasan natin. Amen. Yung pala, tayo ang nagkukrusada, ay wala talagang magsasabi na hindi totoo. Kahit mga commander ng NPA, pag pinasok natin yung mga liblib na lugar, tahimik lang sila. Dahil yung kanilang naririnig, talagang totoong nangyayari. Di ba yung kursada natin sa Rizal? Ang mga NPA nagdala ng bulag. O, oh, that was 2010. Nagdala ng bulag. Pagdala, pagdating ng ating beloved minister, Wilde James, sa gymnasium, nagtaka siya, walang, walang nakaupo sa upuan. Sabi ko, yeah, well, bakit walang tao? Sabi ko, eh kanina pag alis ko, beloved puno po yan. Eh ba't walang tao ko ya? Pagtingin ko sa gilid. nako nakalinya sa gilid. Kabilaang gilid ng gymnasium. Nakalinya, nag-agawan sa bautismo. Yung pala, ay yung dinala nilang bulag, after baptism, sumigaw. Nakakita na ako! Nakakita na ako! Iyak ng iyak. Tapos in nila, o di, sino pang mag-isip ng hindi totoo, eh mismo dinala nila gumaling. Linya sila lahat. Habang binabotismuhan, pinapahawakan yung mga jacket nila. Backpack. Ang bibigat. Yung pala, may mga 45 caliber, may mga bala, mga NPA pala. Yung mga dumadalo. Imaginin mo yung lipless na first time. Na tayo ay nagpa nagpa-print ng beware communism sa satanism. Sa Rizal po nangyari 'yon. Dahil ako ay red tag. Yung red tagging na sinasabi. Yung parang pagbintangan ka na ikaw ay recruiter, ikaw ay NPA. Pag hindi totoo, yun siguro yun yung red tag na sinasabi. Tinitiksan nako eh. Sabi, Brother Danny. Bakit Concern na concern ka sa mga NPA. Palagi kang umaakyat sa Sinundungan Valley. Kasi may checkpoint, dadaan ka talaga ng checkpoint. Sundalo, checkpoint ng Special Action Force, SAF. Kasi bago lang inambus yung uh, chief of police ng Rizal, magkasama sa asawa niya, tapos mayroon siyang kasama sa patrol, tapos pinaputokan ng landmines. Isa lang yata ang survivor, dalawa. Kasi habang may sugat habang pumutok, parang lumipad yung landmine, si tirmaan yung patrol. Tapos habang nandoon sila, naramdaman nila yung mga, may mga sugatan, niratrat pa sila. do no, talagang sinong mabuhay doon? Tapos mayroong isang, hindi ko alam kung bakit nangyari yon, may isa na survivor, dinikstros. <laughs> Tapos may tama sa patas, dinikstros para sabihin na yung survivor, ay inalagaan nila Diniktros. hindi hindi maka-response yung mga pulis dahil doon pa lang sa baryo oy wag na lang kayong tumuloy sir dami nila sir maubos kayo hindi natakot yung mga pulis ay mag-response hindi rin mag yung galing sa regional at sa yung mga army dahil dadaan pa sila sa ilog wala pang tulay putol yung tulay nung panahon na yun. Ilang oras yon nakababal sila doon. So nakapag-isip kami, krusadahan natin. Kasi naridtag ako eh, na ako daw ay recruiter ng NPA. At ang mga NPA naman, nagmi-meeting-meeting, ano ba to si Brother Danny? Intelligence ba ito ng army o police? So both sides, pinagdudahan ako sa mga NPA, pinagdudahan din ako sa military. So, nagpaalam ako. Magpagawa kami ng leaflets, lalagyan ko ng Beware Communism sa Tanisip. E, sige, approve. Nilihans pa ni Mahalang Pastor yun. Tapos, pinamigay namin yun. Ayun, e, niluso tayo. Ang dami. One day crusade, 655 ang nabautismuhan. 655. Talagang isang araw na krusada lang yun, ha? nagpabotis mo lahat yung dumalo. So, yun, yun yung grabing power na malang Panginoon. So, ang sinundungan ngayon ay NPA free na. No? Bago lang pumunta ang mga Amerikano doon, nagtatayo sila ng eskwalahan doon. Tapos yung kalsada doon, ang ganda namin na mahal. Yung dati namin nilalakad, ongoing yung pagsiminto. Parang national highway. Kasi gawin daw yung national highway yun. Uh, Tagos ng uh, Lasam. Oh, imagine. <laughs> nung umakyat kami doon, parang daan lang ng kalabaw yung kalsada. Yung sasakyan namin pag, lalo na kung umuulan, biglang mag U-turn, balik. Sabi ni Brother Chris, Kuya, hindi na kaya. Bakit? Bumabalik ang sasakyan. Parang sinasabi ng sasakyan, ayaw ko. <laughs> Bumabalik, nag-i-slide eh. Eh, bangin kabilaan. Mabutin na lang dito sa may bundok, gumagano, hindi doon sa bangin. Pero ngayon, tuloy-tuloy na, simentano na yan. Sabi nga ng ating Bilayad Minister Wilde James, Bilayad Fox Kuya, baka mapagkamalan ka na kontraktor ka. Bakit, Bakit Bilayad Pox? lahat na mapuntahan mo, biglang sinisimento. Biglang nagkaroon ng development. Ang Rizal dati, lahat ng mga tulay dyan, puro kahoy. Nung nagkaroon tayo ng krusada dyan, nagkaroon na ng bagong tulay, lahat ng mga kahoy pinalitan ng siminto at sinimento na yung kalsada. Bakit? Wala ng NPA na humaharas sa kanila. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. O diba, nung pinasok ni Malapastor ang sulo? O kumusta ng sulo ngayon? Nakakarinig po ba kayo ng kidnapping? Wala na. Lahat ng mga busayap na nagbabanta kay Malapastor, nagagawin siyang fertilizer, sila ang nagiging fertilizer. O? Isaya 54.17, lahat na dila na magsasalita laban sa iyo, sila ang mapapahamak. Amen. Yan yung proteksyon natin, minamahal. Dahil ayaw na malapit magkasala tayo. Pag mayroon tayong maririnig na naninira sa atin, huwag mong gantihan. ipag mo sila. Sabihin mo, Lord, yayaman sana sila. Amen. Amen. Sabi naman nila, lugi naman tayo niyan, Brett. Naninira na nga eh, yayaman pa. Babalik naman sa'yo yun. <laughs> Lahat na sasabihin mo sa kapwa mo, babalik sa'yo. So kung gusto mo na ang babalik sa'yo ay maganda, magsalita ka ng maganda sa kapwa. Amen. Pero kung gusto mo na salot ang babalik sa'yo, di magsalita ka rin ng masama sa kapwa. Babalik sa'yo yan. So, sa so pagsinabi mo, maghihirap ka. Pabalik sa'yo, ikaw maghirap. Oh, mas maganda, sabihin mo lang, yayaman ka. Pagbalik sa'yo, ikaw. di ba? Sabi ng mga di ba? Lahat na magsalita lamang sa'yo. Gantihan mo ng panalangin. Amen. Batuhin ka, anong ganti mo? Tinapay. Yung iba naman, sabi, tinapay doon na nakalagay sa garapon. Sakit noon. Eh, sakit tong garapon. Ah. galing kami ng Marag Valley. Alas stress. uwi na kami ng madaling araw. Yung pick up. Eh, sira yung aircon. Binaba ko yung... Binaba ko yung... Bintana. Papalapit na kami sa Atulayan. Nandiyon na kami sa Linaw, Norte. Linaw, so, anafunan na yata yun nangyayari? Mayroong adik. Ipanahon e pa naman ni, panahon pa ni Duterte yung first six months, first six months na maraming namamatay araw-araw. Yung adik na iniwanan ng asawa nandoon sa gilid ng kalsada. Sigurong isip niya, unang unang dadaan, babatuin ko. Nung kami ang dumaan, alas 3 ng madaling araw. Pagtapat ko, pak! ganito kalaking bato. Sulid. Tumama dito sa dito ko. Kung dito tumama, patay talaga ako doon on the spot. Kung dito tumama sa ulo. Kasi yung takbo ng pick up, hindi masyadong mabilis. Kasi nandoon yung mga anak ko sa likod. Sila engine na sa likod. Sa pick up. Open po yun. Dito tumama. Nagulat ako. Pak! Sakit. Pag tama ng ganon, yung pagmabatuin ka pala, pag tama, doon mo lang malaman yung sakit pagkatapos na. Pag tama dito, nag-bounce doon sa atip, pero nagtataka ako bakit nasalo ko yung bato. Ipatulog e tulog ako nun. Patulog-tulog ako. Pag pack, bounce, nasalo ko. Tapos may bumulong sa akin, ibalik mo. Talagang demonyo, no? Huminto si Chris. Ano yung kuya? Binato ko Chris. Tapos hawak-hawak -hawa ko na yung bato. Kasi pag, -pag bounce, to, nasa, nasa kamay ko. Ayaw ko kung bakit yun. Tapos may bumulong sa akin. Ibalik mo. Tapos binuksan ko na yung pintuan kasi gusto ko batuhin yung bumato sa akin. Nakalimutan ko na yung wala din tinapay kasi. <laughs> Nakalimutan ko na yun. Ba't ang pa kaya bakit, bakit kami pinato na hindi na kay dumaan lang kami. So, action ko nang bumaba, sumigaw so, si Angel, pa! Dumampot ulit ng bato. Sabi ko, Chris, forward mo. Baka madali yung mga anak ko sa likod. Pinorward ni Chris. Napunta na kami sa unahan. Ano ko, balikan kayo natin, Chris. Binalikan namin. Tumakbo. tos wala na nalaman ng kapatiran. Nireport sa pulis. Pinakilos ang intelligence. Sabi ko, sana mahuli ng intelligence yun. oh, nalaman, nandoon sa apari. So, sinabi, sabihin mo, pag hindi siya susuko dito sa pastoral house, bahala na sa kanya ang police. Eh, uso pa naman ng salvage, no? Tinawagan. So, ako ka daw sa pastoral house. No, ako. Nagpakita sa akin. Kalbo. Parang si General Bato. <laughs> Brad, nandyan na yung bumato sa'yo. Sabi ko, nagpautos ako ng Pandisal bumili ka muna ng pandesal. Bakit kuya? Basta, bili ka ng pandesal. Bili siya ng pandesal. Init na init pa. Umuusok pa yung pandesal. Hinarap ko. Daladala -dala ko yung bato. <laughs> sabi ko, Brad, hawakan mo tong bato. Ito yung binato mo sa akin. Sorry sir, sorry sir, sabi niya. Lumuhod pa eh. kang lumuhod, Brad. Hindi naman ako Diyos. Umupo ka. Hawakan mo tong bato. O oh, yan. Kita nyo? Sa taas? Nandyan ba sa taas? May picture dyan? Wala. Eh, ito na lang. Iharap sa inyo. Pake. Huwag lang galawin. Baka mamatay. <laughs> iharap. Okay. Ayan. Ayaw ko lang kung yan ba yung lumabas sa live. Yan ba yung lumabas sa live? Hindi rin. So, kita nyo? Yung kalbo. Yan yung bumato sa akin. <laughs> hawak niya yung... ayaw ko kung bato yung inawakan niya o tinapay na. So, yung bato na hawak niya, sabi niya, ibigay mo sa akin yung bato at ito ang ibibigay ko sa iyo. Tinapay. Lalong umiyak. Umusok-usok pa yung pandisel eh. Kumuha ka at kumain ka sa harapan ko. So, kumain siya. Basta na patawarin mo ako, brad. Tawarin mo ako. Sige, problema. Tapos, pacheck. Pinacheck ko. Nandoon sa sa listahan. List na sa listahan. Isa siya sa hinahanap Shotokel. Nasa listahan siya. Kasi may listahan ng mga pulis noon eh. May list, nandang, nandang, pangalan niya, ako, -iris ang pangalan niya sa listahan. Shotokel siya. Sabi ko, ipairis ang pangalan niya. Ipairis. Pabotismuhan. Ipairis sa listahan. Dahil gusto niya magbagong buhay. Pagpagan natin ito mahal na Panginoon. Tapos nag-conduct tayo ng drug symposium, siya yung nagpapatutuo sa ating drug symposium sa mga eskwilahan, mga national high school sa Tugigaraw. Halos naikot natin yan. Libo-libo po yung mga dumadalo, mga estudyante, nag-drug symposium kami, ginamit siya, siya nagpatutuo. Na huwag kayong pumasok sa droga, masama ang droga, ganun. Naubos ang pera niya sa droga hanggang iniwanan siya ng asawa niya. Anong nagbotismo siya, mainit siya naglingkod, nagbalikan siya sa asawa niya, at nagkaroon siya ng trabaho regular. Di tinanggap siya sa trabaho. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So may prohiba. May ebidensya talaga ng ating paglilingkod. Hindi hukos-pokos. Hindi ito haka-haka. Totoo ang Diyos natin. Amen. Everybody say praise the Lord. At doon ko naunawaan si Duterte, yung pangulo natin, ating mahal na pangulo. Yung pala si Duterte, galit na galit sa drug addict. No? Doon, ko, doon ko naunawaan eh. ah? Kasi yung mga drug addict, yung mga patutuo nila, habang nag, naglalasing sila, nag sila sa droga, madaling araw, imagine, sasabihin unang dadaan, sasaksakin ko naman yung dadaan. Sasaksakin. Walang, kas, walang kamuhang-muhang. Dumaan lang. Tapos nandoon yung mga drug addict. Sabog na sa droga. Unang dadaan. Sasaksakin. Kung mayroon lang nang ng ganyan, sa Tukigaraw, may dumaan. Eh, yun ang sinabi nila eh. Unang dadaan, sasaksakin. O di, sinalubong. Pak! Sinaksak. Patay. Takbo sila. Pinuntahan sa pinuntahan pa sa punirarya kung sino yung nasaksak. Kunwari, dun, dun, punta sila doon, makiramay. Pagtingin nila sa punirarya, ang sinaksak pala nila, kasama nila. Inutusan na bumili ng karne, isang kilo, nakawin ng siyam kilo. Isang kilo, tapos nakawin yung siyam. May adik eh sino naman ang papalag, eh, adik yung inutosan. Yung pala yung sinaksak nila, hindi na nila kilala. Yun pala yung inutosan nila na bibili ng pulutan. Kasama lang pala nila. So sabi nila, ay walang swerte. Eh, yan ang unang dumaan. <laughs> Paano hindi dadaan? inutosan nga nila, pauwi na. So, ganun. Na demon possessed. O, ganun din ang komunismo, minamahal. Bakit nilabanan ni malapastor? Sabi niya, beware communism is satanism. Dahil once na maniwala sa komunismo, demon possess ka na. O, di ba yung mga estudyante sa UP, kahit gaano katalino, inaaralan sila ng komunismo. Eh, hindi basta-bastang matanggal yan. Parang tato na yan. Maliban nilang kung mainit ka talaga, sa malapinon. Pero kung hindi, hindi matanggal-tanggal yan. Kasi yung kasinungalingan ng komunismo, konay, dikit na sa'yo yan eh. Dumikit na sa'yo. Talagang mahirap, mahirap matanggal sa'yo yan. Kasi yan yung, yun ang natutunan mo. Akala mo totoo. Pero pag makarating sila sa Jesus Miracle Crusade, ayun, matanggal yon. Dahil makita sila ng mga himala. Signs, wonders, and miracles. Amen. Pero kung doon pa rin sa kanilang reliyon, eh magmuni-muni mag talaga sila. Huh? Hindi man sila maging ateista, pero agnostic sila. Yung agnostic, yung ibig sabihin pag ikaw ay tatawaging agnostic, naniniwala ka sa Diyos, pero may duda ka. May Diyos, pero mayroon kaya. Parang ganoon. Agnostic ang tawag noon. Pero kung ateista, wala talagang Diyos. Walang Diyos, walang demonyo, walang espirito. Parang ang buhay ng tao ay katulad lang din sa aso. Walang kaluluwa. Yan yung paniwala ng mga ateista. Pero yung mga agnostic, 50-50 yung paniwala nila. Pero dito sa Jesus Miracle said, hindi pwede 50-50. 100% talaga. Amen. Na may Diyos na buhay. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So sabi ng mahal na Pinoon, minamahal, sa Acts 2.4, yung sinabi ng Malapino sa Acts 1.8, basahin muna natin ang Acts 1.8. Dito sa mga gawa 1.8, ang sabi po rito, Datapwa tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaulihulihang hangganan ng lupa. Sa 2.4. Sa 2.4. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu na, na kanilang salitain. Sa 1906. 196. Sa 19 sa is ng mga gawa, ang sabi po rito mga minamahal, at nang maipatong na ni Pablo sa kanila ang kanyang mga kamay, ay bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at sila ay nagsipagsalita ng wika at nagsipanghula. Palakpakan e. natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Ito yung kailangan ng tao ngayon. Ito yung kailangan. Hindi reliyon. Ang kailangan ng tao, yung kapangyarihan ng Diyos. Espiritu ng mahal na Panginoon. Yan yung kailangan. Ha? Hindi lahat nagdadala ng Bible, Kristiyano. Katulad na din lang sa Armalite. Hindi lahat nagdadala ng Armalite, Sundalo. Amen. Sasangayon yung ating kapatid na sundalo. Hindi lahat nagdadala ng armalet, sundalo. Mayroon nagdala ng NPA. <laughs> Di ba? Diba? Mga, mga hold-upper. Yung mga sindikato, mga high-powered pang armas nila eh. Ha? Yung mga NP, AK-47 pa yung armas nila, mas high-powered pa sa sundalo. So hindi lahat nagdala ng armas, sundalo. O pulis. Ganon din sa Bible, hindi lahat nagdala ng Bible, Kristiyano. Amen. Yun lang, nagdala ng Bible na nakatanggap ng Holy Spirit. Everybody say praise the Lord. So kung sa mga sundalo pa, yung nagdadala ng armas, yung, yung tunay na sundalo, yung talagang license sila. No? <laughs> oh. Hindi yung nag-aawl, kahit sundalo yan, kung nag-aawl, hindi na sila recognize, eh, hindi na sila sundalo. oh Ganun din sa mga anak ng Diyos, may namahal. No? Matanggap mo lang yung Holy Spirit pag sumusunod ka sa kaluban ng malapinon. Mayroon pong chain of command. Ang pinaka-commander natin, ang mahal na sa langit. Everybody say praise the Lord. Ganon din ang mga sundalo. May chain of command yan. Mayroon silang sinusunod na pinakamataas, ang presidente, tapos yung chief of, chief of staff, mga ganyan. O, mayroon silang sinusunod. E kung hindi ka nasusunod doon, magiging los command ka na. O, considered ka din kalaban. O. Ang Jesus Miracle Crusade, mayroon lang tayong isang pastor na hinirang na malapin anointed by God, propeta ng Diyos, totoong man of God. Pag hindi ka nasusunod sa kanya, eh wala ka na sa chain of command. Kung maraming nagtangka, kala nila, yung gef nila, kasi nakarana sila na naglihas gumaling. Nilihas yung lumpo, lumakad. Nilihas yung patay na buhay. Nagsarili. Nako, kahit lagnat, hindi na. Kahit sipun, wala na talaga. Ha? Huh? Kasi naputol eh. Parang kuryente din yan. Pagputulan ka ng linya, iilaw pa ba yan? Sabi, iilaw, sa may generator. Oh, magpandar ka ng generator. Pero iba talaga yung kuryente. Amen. Magasto, generator. Araw-araw ka nagpapaandar. Oh. Instead na magbayad ka lang ng kuryente ng 5,000 monthly, baka sa generator, baka doble, triple pa ang gastusin mo. No? Oh. So, kailangan sumunod ka. Pag may billing, bayaran mo. Amen. Para hindi ka putulan. Ganun din sa paglilingkod sa malapinon. Pag tayo susunod sa kalooban ng Diyos, hindi, hindi tayo puputulan ng power. Hindi buburahin yung ating pangalan sa aklat ng buhay. Amen. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. ha ah. So, ang mahal na Panginoon, nag-warning na yan. Pag ikaw ay papunta na sa daan na parang lilihis ka na, maligaw ka na, may warning na yan ang mahal Panginoon. No? Okay lang kung member ka ng choir. Kasi ang choir, talaga <laughs> absent ka lang ng isang gawain. May warning na kaagad. Hindi ka nakakanta. Di ba? Suspindi ka. Pasting ka ng three So kung gusto mo talaga manatili sa choir, gagawin mo yon. Sa paggawin mo, lalo kang maribay. E kung hindi ka choir, hindi kami member sa mga awit, tapos absent ka. Tuloy-tuloy yung absent mo, manlamig ka na ngayon. Amen? So yan naman yung iiyak natin, malapit noon, pabalikin mo, makapatiran, di ba? Lahat. Mahalaga yan. May namahal. Tapos, so, Isang taon na pinagpipre mo, tatlong taon na, wala pa rin, hindi pa rin bumalik. mo pa rin. Tatlong taon, apat na taon, hanggang sampung taon. Pag sampung taon na, Lord, paluin mo sa siya, Lord, paluin mo. eh, sampung taon na, di ba? Kawawa mo, Lord. Eh, paluin mo na lang, Lord. Pag mapalo na, babalik na dito. Pinalo na. Yun, yun ang ginagawa, yun ang ginagawa ng iba. Pag nag-backslide na yung mga anak na, Lord, paluin mo, Lord, paluin. Oh. Pinalo. Bumalik. bumalik. hindi naman pinagaling ka agad ng malapin yung palo. Iba naman yung hingi kasi mahal nga siya anak. Lord, ilipat mo na lang sa akin yung sakit niya, Lord. <laughs> kasi mahal ko siya, Lord. Amen? O, oh, talaga hindi biro minimal. Kung ano yung babanggitin natin, nangyayari po yun. Warning yun eh. Oh. Sabi ko nga, pag ikaw ay member ng choir, mapalad ka. Kasi naandyan dyan ka yung effect ng disiplina. <laughs> ano kayang kakantahin namin bukas? Di ba? Pero naka-absent ka. Ano kayang kakantahin ng bukas? Reading-ready ka na. <laughs> Pagdating, pag-upo mo, binulungan ka. Hindi ka na pwedeng kumanta. Oh, <laughs> Hallelujah! Hallelujah. Oh. Kailan ako kakanta? Pasting ka muna ng 3 days. <laughs> Pasting ka ng 3 days. At least, ma-revive ka. Hindi sa sunod, hindi mo na gawin So, bihira po yung mga choir member na nanlamig dahil sila ay nakafocus. Amen. Binabantayan. Mahirap naman yung nawala ng isang buwan tapos pag, pagdalo, kanta na naman. Oh. Hindi gagayahin ng iba yon. So, walang parang, parang ano, parang walang kwenta. Pero kung makita mo, istrikto yung choir. Ikaw dyan na nakatayo, pag tayo ng choir, tumutulo na yung luha mo. Bakit? Yung mga choir na yan, paano kaya sila nakamaintain? Paano kaya sila, paano kaya nila na, na tuloy-tuloy sila nagpagamit? Ang hirap ng choir. Di ba? Amen? Oh, hirap. So, pagtayo mo pa lang, mararamdaman na ng kapatiran ang presensya ng mahal na Panginoon. Lalo na kung mga bagulang mo nandyan, tapos tumayo ka dito, iiyak talaga yung mga magulang mo. Salamat ang anak ko na bilong dyan. Kay, kasi kung hindi, aywan kulang, sa Sasakit at sasakit ang ulo ko. Everybody say praise the Lord. Oh. So kung mayroon kayo mga anak may na mahal na hindi pa nag-choir, palapitin nyo. Oh. Yung iba kasi, akala nila, basta-basta lang nakakanta dyan. Apply. Ate, pwede ba mag-choir? Anong gusto mo? Youth? Gusto ko finest ate. Finest ka agad ha? Sa pangalang finest. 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 Ito ang gagawin mo. So, memorize ka ng kanta. Sumali ka sa practice. Tapos, pag okay na ako ate, sa kan memorize ko ng kanta at alam ko na yung koryo, pasting ka ng tindes. days. Teen days na hindi na siya mag -react. Ano? Gusto mo? Ay, in inquire lang ate. Inquire. Gusto mo mag-quire? Ay, inquire lang po. <laughs> Nagtatanong lang. <laughs> Hirap talaga. Amen. Amen. Everybody say praise the Lord. <laughs> Ayaw ko na mag-quire ate. Anong gusto mo? Gusto ko, gayahin ko si Kuya Daddy, mag-preacher ako. Hindi basta-basta. Dadaan ka muna hugas ng plato, hugas ng kaldero, utusan ka. Oh. Eh, wala namang pumasok ng preacher, na preacher ka agad eh. Ah, dumaan mo na ng kiski sa niya. Katakot-takot na problema. Makaranas ka ng problema sarili mo. Kung makalampas ka doon, eh talagang preacher ka. oh. Lalo na kung pagsubok, pamilya mo mismo. Ako mismo, mama ko. Pinagpipre ko na makarecover, din na-slide sa CR, na komatos. Tuluyan na matay. Sabi ko, malapay noon. Maraming kapatiran, gumaling. Ayun, talagang iparanas ka ng ganun. Susuko ka ba? Pag hindi ka susuko, talagang gagamitin ka ng mahal ng Panginoon. Amen. Ha? Naranasan kong pag-uwi sa amin, hindi ko hindi nako na pinapansin. Mga classmates ko pag makita ko, umalis. Tapos sa talikod ginagano nila ako si Raulo. Si Raulo 'yan. Nag-aral, luminto, tapos pumasok sa Born Again, wala namang sahod. Wala akong may pakita sa kanila na pinagpala ako nung panahon na 'yon. Pero ngayon, aw oh, sila na mismo nag-invite. Uwi ka naman dito, mag tayo. Drug symposium tayo sa school. Pati mayor. E kung matuloy yung ating church anniversary sa buhol, dadalo daw yung governor. Isip-isip po. Aakyat yung governor dito sa barangay namin, dadalo sa chapel. Grabe na mga malapit magpala. <laughs> sa bagay, eleksyon. Amen. Pero, effort na rin yun. Hindi naman lahat na politiko dadalo talaga eh. Kasi pag sila dito, sa pagpupuri pa lang, magtalsikan na yung mga demonyo. Di, hindi na sila pwedeng magsinungaling. Amen. Oh. So para silang nasusunog dito, minamahal. Sabi nga ni yung mayor ng Tugigaraw, pinagsalita ko, sabi niya, sabi niya, grabe dito. Habang nakikinig ako ng inyong patuto, para akong natutunaw. Hingiya ako. O, tingnan mo. Ngayon lang ako nakaranas na ganitong gawain. Talagang, nakita yung umiiyak. Tumutulo din luha nila. So, ilan ang politiko dyan sa tugigaroon na baptized natin? Hanggang ngayon, nananalo. Eleven. Mga abogado pa yung iba. Dito sa Isabela, wala pa. So, kung mayroon kayong mga kaibigan dyan gustong dumalo dito, tawag lang kayo sa akin three days before kasi punuin ko yung baptismal tub ng tubig. Ilubog natin. Amen. Dok, yung sinabi mo sa akin, lubog natin sa tubig. Para pag sila ang manalo, sabihin lang, libre ang gymnasium. Magkalat na kayo dito sa lugar. Amen. Everybody say praise the Lord. O oh, yun ang ginawa sa Rizal eh. Nagbigay kami ng sulat sa mayor. Nakita, beware sa satanism. Sabi, Brad, magkalat na kayo dito sa buong Rizal. Oh, kahit bawal, pinapasok tayo. O oh, rinan mo, pinagpala ang Rizal. Amen. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Pag makadala kayo ng mga politiko dito, grabing mga anghel magpapalakpakan. Pero siguraduhin nyo, bago lumabas, ilubog natin sa baptismal tab. Magpabautismo talaga. Amen. Kasi kukuha, kukunin nila yung buto natin. Diamond, diamond yun. <laughs> Para ang bawat isa sa atin, mayroong hawak na diamond. Ang buto nila isa lang din, di ba? Amen? Ang buto ng presidente, ilan? Isa lang. Pantay-pantay. Buto ng pinakamahirap. Isa lang din. Oh. Bago nila makuha yon, parang diamond. Bawat isa may hawak na diamond. Gusto nila na kunin yung diamond natin para dadami yung diamond nila. <laughs> oh, bago nila makuha, kailangan makuha din natin sila. Magpabotismo sila. Everybody say praise the Lord. Matalo o manalo, panalo sila. Dahil hindi sila itatapon sa dagat-dagat apoy. So, bawat isa sa atin mayroong misyon. Saan man kayo naroon? Nasa business kayo? Yung kasama nyo sa business, yan yung misyon mo. Sundalo ka, kasama mo sa sundalo. Kung NPA ka, kasama mo dating NPA. Ikaw ay farmer, kasama mo farmer. Teacher ka, kasama mo teacher. O mga estudyante mo, Oh, yung anak ko, si Angel, nagtuturo sa college. Sabi ng mga estudyante niya, Ma'am, mag-share ka muna, Ma'am, kasi nabuburing na sa puro puro English-English, yung mga grammar-grammar. Nakakaburing din yon, Amen. Oh, mag-share ka muna, Ma'am. So, nag-share siya ng patutuon niya. Kanta muna tayo, Ma'am. Di, kanta sila. Habang kanta, na nagkapuspusan para tuloy nagpilosip na sila sa room. Uyak <laughs> yung mga estudyante. May kapus-pusan, puspusan. Iyak. Oo. Oh. Pagkatapos, yung pala, mayroon siyang mga estudyante na gusto nang mag-drop. Hihinto na dahil karabing kahirapan. Tapos mayroong broken family. Daming mga problema. Doon sa kanyang pag-share at sa pag-awit nila, nagkaroon sila ng kalakasan tapusin ang kanilang pag-aaral. Oh, yun mo. Amen. Everybody say praise the Lord. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon Minmal. Kuling talata. Hallelujah. At ipong basahin sa Matthew 6.33. Popular po na versikulo yan, pero palagi po nating tandaan. Bago darating ang pagpapala, bago darating yung desire ng puso mo, ako naniwala 100%. Kung ano yung desire ng puso mo, yan ang ibibigay ng Diyos sa Pero ito muna ang ating uunahin. Dito sa Mateo, 6, 33, sabi rito, Dadapot, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwilan at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa Everybody say praise the Lord. Bago ibuhos ang pagpapala, ah, bagyo ng pagpapala, o tsunami ng pagpapala, seek ye first the kingdom of God. Sumunod muna kayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Awitan po natin ang ating mahal na Panginoon, may mahal. Ang mga tao ngayon, hindi na nila alam anong gagawin. Yung nangyari sa Ukraine, yung paglusob ng Russia sa Ukraine, isa po yan sa buhay na ihimplo. Na ang lahat na bagay, material na bagay, minamahal, bigla lang palang maglaho lahat yan. Pagdating na ng gera, pagdating ng kaguluhan, wala kang madadala. Yun ang nangyari sa mga tao sa Ukraine. Sila po ay nag-evacuate sa Poland, o sa mga silingang mga kapitbahay na bansa, wala po silang nadadala. At ang kanila po mga loved ones, 18 years old to 60 years old, kailangang manatili doon at makipaglaban hanggang kamatayan. Yun lang po mga babae, mga matatanda at bata pa ang nakakalabas. Halimbawa, mangyari sa Pilipinas yan. Biglang magpag-isip ang China na hindi lang yung Spratly ang kinin ko di buong bansa. Ano kayo mangyayari sa atin? Saan tayo tatakas? Wala naman tayong karating na bansa na katulad ng Poland. Dagat ang pagitan. Hindi tayo basta-bastang makapunta sa Japan tatawid ka ng dagat. Ang hirap. Pero, ang assurance po natin, dahil dito, ang propeta, ang tao ng Diyos, dito, ang tunay na iglesia ng malapinoon, para i-spread out sa buong bansa at sa buong mundo. Ibig sabihin, protektado ang Pilipinas <laughs> sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon walang makagagalaw sa bansang Pilipinas. Kasi naka, nakalaan na yan. Nakaplano na yan. Pagdating ng panahon, may namahal. Bago babalik ang malapin noon, mayroon pong worldwide na evangelism. Ibig sabihin, Mismo yung ibang bansa na mismo ang magre-request. Padalhan mo kami ng mga preacher dito. By September, for the first time, na mayroong Pilipino na pastor na parangalan ng Hall of Fame, ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, Wildy Estrada Almeda. Sino po ang nag-appoint sa kanya? Nagbuto sa kanya? Buong kakristyanuhan sa buong daigdig <laughs> na mga apostolic doctrine composed of thousands of churches po yan na de in Jesus' name. Nagkaisa sila. Ang napili nila ating kagalanggalang at minamahal na pastor William Meda Parangalan siya ng Hall of Fame. Walang makagagawa sa kanyang ginagawa. Ang kanyang buhay ay normal sa kanyang mag-ayuno. 40 days, many times. 21 days. Yung 2 meals niya, araw-araw yon. 13 days, 93 days, 3 months sa loob ng kampo ng Abu Sayyaf, plus 40 days before siya umakyat, 130 days. Buhay! Buhay! Sabi ng mga pastor ng iba't ibang siktat, dinominasyon, di na makalabas ang mga pastor na buhay nasa kampo siya ng Abu Sayyaf na monitor nila sabi ng mga pastor mga Abu Sayyaf mga demon possess kayo aakyatin ko kayo dyan magkukrosada kami sa kampo nyo kung ano yung sinasabi niya tinutupad niya pumunta siya umakyat siya pagakyat niya doon sabi ng mga Abu Sayyaf na papanood kita sabi mo mga demon possess kami mga Abu Sayyaf kami hindi ka na makakalabas buhay. Pupugutan ka namin ng ulo. Pero nagtagumpay ba sila? Hindi. Dahil ang malapastor ay under the protection ng ating Panginoong Diyos na buhay. Hindi siya kayang galawin. Lahat na kumakalaban sa Kanya, napapahamak sila lahat. Sabi na hindi na magtatagal ang malapastor. Sila yung nauna na matay. Malapastor, buhay na buhay. ganyan. Pag ikaw ay pinili ng Mahal na maging kabilang sa kaharian ng Diyos. Maging anak ng Mahal na Sons and daughters of our Lord Jesus Christ. You belong to the kingdom of God. Awitan po natin di Mahal na Hallelujah. Hallelujah. sa ating kalagitan na presensya at yung mga pinuho ating kalagitan ng presensya ng mga Panginoon bino mahal. Hallelujah, buksan po mapus. Receive and be filled the Spirit of the Lord. sa gawain ito, tanggapin po niyong mahal na Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas sa inyong mga buhay. Hindi po aksidente ang inyong pong pagpanood. Mayroon pong apat na reglamento ang kaligtasan. Una-una, panlampalataya. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Pangalawang pagsisisi. Talikuran lahat ng mga masamang gawa. Pangatlo, botismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon Kristo. Para mahugasan, papatawa na yung mga kasalanan. Pangapat, bautismo sa Espiritu Santo. Diyos na ang gagawa. Hallelujah sa pangapat may namahal. Sumunod kayo sa panalangin ito. Panalangin sa pagsisisi. Banggitin po nyo, lahat ng mga viewers, mahal ng mga baguhan, hallelujah. Salamat sa Ibanghilong Kaligtasan na kinapakinggan. Salamat mahal ng Panginoon, sa pagkakataong ito. Ako po itaos pusong nagsisisi. Tinatanggap kita nakin aking personal tagapagligtas, Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso, isulat mo aking pangalan saklat sa ng buhay sa kalitin. Iligtas mo ako Pinon, sa puwing mamahal sa buhay. ako maglilingkod sa iyo mula ngayon hanggang sa pagbabalik. In Jesus' name, I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Akilama Diyos na makapangayon sa lahat. Aming pinagamamalapis. Mga Pinoon, sa lahat na tumagap sa iyo bilang Panginoon, tagapaglitas ka ng buhay. Patawarin mo sa isa kalamang Baguhin ang kalamang buhay. Gawin mo silang tunay kristya. Isulat mo kalamang pangalan. Saklat ng buhay sa kristya. Ligtas mo sila malapis. Sa po sa buhay. In the name of Jesus, I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ilagay po yung kanang kamay sa ulo kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman, may mahal. Aleluya, tayo po mag-isang manalangin. Aleluya. O da mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Pinsus. Minsan pa, mahalapin na, pa, mahal na humingi po kami ng kapatawaran. Sama kami nagkulang, nagkakamali. Ano mga may naisip, nagawala na bagit. May mga labi na hindi kaaya-aya sa iyong balarpan patawar mong bawat isa mahal noon. Sa oras na mahal abutin mong pangilangin mo na o Diyos sa iyong nagkilang pangalina sinasaway in the mighty Jesus. Cast out demons of trouble, sickness and diseases, vices, problems and be doubts. Pamati ka at sickness. Be healed in the name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tumayo po tayo, may namahal, bilang pasalamat sa ating Diyos na buhay. Itaas po natin ang ating mga kamay and let us jump three times and shout, Hallelujah, praise the Lord. Three times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord.